Poverty. Ever since the COVID-19 outbreak surprised not just our country but the whole world last 2020, it causes 26.1 million Filipinos fall into poverty. Despite the fact that we are slowly getting back to normal, just like how we used to be in pre-pandemic, since reported COVID-19 cases are decreasing, we are still facing a lot of societal issues, such as the rapid acceleration of inflation rate, increasing value of US dollars over Philippine peso, expensive prices of crude, oil, goods and services. With all of that being said, there's still no sign of salary increase among employed Filipinos, and unemployment rate is still rampant up until this moment. Pagtaas po ng bilihin natin, mga pangunahing bilihin po. Ano po yung masasabi niyo? Nagtatrabaho po ba kayo? Ay, hindi po. May nagtatrabaho po sa inyo. Paano po yung pang-araw-araw niyo po? Sa sidecar lang yun. Sa sidecar po. Paano po yung pang-araw-araw niyo pong mga pagkain? Ganyan po. Bumibili kami. Ang last kami sa isang tanghali, 300. 300. Sa tanghali po yun po. Kasi itong ulam. Lutong ulam lang. Sa isang araw po. Sa isang araw, 500. 500 na po yun. Buong araw niya na po yung 500. Paano po yung estimated mo nakita po? Kinakaya naman yung kapag sa sidecar? Minsan ulam. Kinukulang din po. Kasi bibili pa ng gatas ng apo. Gatas na. Ilan po ba kayo sa pamilya? Bali tatlong pamilya kami. Tatlong pamilya. Saan po kayo nakatira? Yan po sa taas. Dyan po. Ayun. According to Rappler's data last year, for a family of 5 to meet their most basic food and non-dietary needs, they now require at least 12,082 pesos per month. According to the Philippine Statistics Authority or PSA, the rate of poverty reached 23.7% in the first quarter of 2021. As per Dennis Mapa, a national statistician, if a household earns more than that amount, it is not regarded to be below the poverty line. For now, 7.1% of Filipino households had earnings that were below the 8,393 pesos food criterion. Wala po kayong trabaho. Tambay. Unemployed Yan na lang lang, po. bilang tambay. Opo. Ano po yan? Ano po yung tanong niya? Bilang tambay, paano daw tayo sa pang-araw-araw? Huwag may natirang pagkain dun. Doon na may kakain. Pag wala doon sa O kaya, nanay. pag may trabaho kami, ipapangutang na namin yun. Kakain na muna kami. Pag nakuha namin yung sahod, tsaka namin babayad Bayad. dun. Pero po sa palagay niyo nga po, yung sa sitwasyon po natin ngayon, ano po yung dapat gawin or action na gawin ng gobyerno po natin sa pagtaas po ng mga bilihin? Gobyerno? Opo. Ano po tingin niyo yung dapat nilang gawin or action? May batas naman na tayo ukol dun eh. Yung oil deregulation law, di ba? Existing naman. Bottom line yan. Corruption. Philippine state experts predict that unemployment will remain high and that more people will live in poverty through 2022. According to figures provided by the National Economic and Development Authority or NEDA, at the introduction of the revised Philippine Development Plan or PDP, the poverty rate in the nation will likely be close to 16.6% reported in 2018. With that, the government's Economic Committee set a goal to lower poverty to 14% of the population by 2022 prior to the pandemic. As a result, our country could be categorized as a middle-income country. Out of the 106 million people living in our country, 4.5 million Filipinos are homeless, as per the Philippine Statistics Authority or PSA. The majority of these homeless people reside on Manila's streets and back alleyways. Ay na, namatayan pa ako ng asawa, namatayan ng isang anak. Yun, napunta na kami rito sa Bangketa. Dito kami tutulog. Ayan yung yung karito na maliit. Yan kami natutulog. Ngayon, ang kasama ko, yung manugang ko, kanya kayo ng lalaki. Wala na kami
Paano po kayo, nakakakain? Namumulot po ako ng mga, yung ng tubig, ganyan. Tapos binibenta niyo po. Opo. Wala po kaming kabuhayan. Gusto ko nga po, makakuha ko ng puhunan para po magtinda-tinda po ako para sa araw-araw yung pagkain. Paano po ang niyo po? Paano po yung hindi po kayo nakakabili ng mga sarili niyong ulam? Yan? O lutong ulam po na? Luto lang po. Sa tingin niyo po, ano po yung dapat maging action po sa sitwasyon po natin? Lalo na po sa sitwasyon niyo, wala po kayong bahay. So, wala nga kami bahay. Dito lang kami bumibili lang kami ng kanin tsaka Ano po sa tingin niyo, ano po yung gusto niyo pong masuggest sa gobyerno po natin ngayon po? gusto ko magkaroon ako ng hanap buhay na yung pagtinda-tinda ko para mabuhay kami mag-iina. Opo. Kasi yung anak ko, nagtatrabaho lang siya sa minute doon sa yung mamihan para ipagkain kami sa araw-araw. Wala na po ako asawa. Wala na po kayong trabaho din. Wala na po ako ng trabaho. Buhat na namatay ang anak ko, hindi na po ako na makapagtinda. Wala naman po akong punang gusto kong magtinda. Wala po akong punang. Opo. Yung po ang Sige po nang hanap. Aside from homeless people and inflation rate, Filipinos are suffering from the continuous oil price hike, which is one of the main reasons why the prices of basic necessities are also increasing. Particularly, most commuters such as students and office workers are now going back to face-to-face setups. That's why transportation is crucial, as almost everyone are freely going out to different places and even overseas. Ano po yung, kamusta po yung kita nyo ngayon na Ngayon ang taas po ng presyo ng ang kita namin dating 100%, ngayon 25% na lang. Kasi wala pang face-to-face eh. Opo. Hindi katulad ng dati. mas Paano po? matumal po. Paano po yung sa pamilya nyo naman po? Kayo lang po nagtatrabaho, bumubuhay? Oo, ako lang. Paano naman po yung nyo doon? Yung sa pang-araw-araw nyo po, ganyan. Lalo na po, mataas din bilihin nyo. Medyo talagang tipid. Opo. Kung halimbawa 20 pesos yung baon ng anak, kailangan magdala na ng pagkain. Kanin ulam. Magbabaon po. Tapos wag na magbigay ng pera. Kung palagay, anong action po ba yung pwedeng gawin? Or yung parang masasuggest nyo na gawin naman ng gobyerno natin na sa sitwasyon nga po na to, tumataas po yung mga bilihin. Siguro kung ibababa yung gasolina, mas maganda. Kasi yung pagbaba niya is kulang pa eh. Opo. Hindi katulad dati, ang gasolina wala pang 50 pesos. Ngayon, 60 plus na. Or 70, ganun. Ganun kataas. Opo. Kaya pagka ang gasolina mas mababa pa, siguro mas medyo makakaipon. Yun po, yun lang po. Mamasada po ba kayo? Opo. Pumasok ko sa asin ng 75 Opo. ang gasolina lang. Ngayon, mag-unleaded po. Opo. Pumasok siya ng 75. Bali ang papaarga ako isang para sa isang araw ng gasolina pa. Ano po ba yung gawin or action na gawin ng gobyerno para po mabawasan, maibsan po yung mga sitwasyon natin ngayon sa bansa? Paano lang po ang Magbabago. kasi dati po, nagpapaarga kami 20 nga po may gasolina ka. 20 to 30 may gasolina ka. Ngayon, ang taas na po talaga ng gasolina. Hindi na makakapagpaarga ng beto. Kulang na po yun. Kaya ang balik papaarga ka ngayon sa sandaan, isang wapit para hindi siya maubos. Ano po, yung as a commuter po and estudyante, ano po yung masasabi niyo po dun sa pagtaas po ng cruise at tumaas din po yung pamasahe? Masasabi ko lang din siyempre, mahirap sa ating mga estudyante at sa mga parents natin. Nagbibigay ng budget para sa atin. Tapos, parang lahat tayo, parang damay-damay tayo lahat sa yung problem natin doon. Saan po ba kayo nakatira? Ngayon kasi sa Pasay ako.
Tapos tawag dito, maswerte ako kasi nakakalibre ako sa LRT, tapos merong tawag dito, sa carousel, nakakalibre ako. Pero tulad ngayon, sa jeep, tumasa naman yung pamasahe, naging 12 na. So kahit na piso lang yun, pero lagi naman may pasok, diba? Estudyante nga tayo, so pupunta tayo sa school. So yun. Bilang nagko-commute, nag-worry ako doon kasi syempre yung gastusin na is di ba halos lahat na parang binabudget ko. And what more pa yung pagko-commute, which is everyday ko ginagawa lang papunta sa school. So ayun, nag-worry ako, pati lalong pahamak yung savings. Besides that, Philippine peso has dropped to 57 pesos against dollar. This is encouraging news for people whose relatives are Filipino working abroad and send money home. But there are other effects to take into account for the rest of the nation. Ano naman po, sa pagtaas po ng dolyar kontra piso po, di ba po? Naiintindihan niyo po ba? Alam niyo po ba yung ibig sabihin sa pagkagaling po na tumataas yung value ng dolyar at kung patuloy na bumababa yung currency po natin? Ano naman po yung masasabi niyo po? Sa pagtaas naman ng dolyar, parang yun nga, lalong sa bawat pagtaas ng dolyar kontra piso, lalong tumataas yung mga bilihin. Kumbaga, parang although sa pagtaas naman ng dolyar, although hindi lang naman sa Pilipinas naman, worldwide kasi siya, so affected talaga lahat. Lalo na sa atin, yun nga, sa mga mahihirap, yung epekto nun, hindi na siya ganun pa. Bali, sobrang ang laki niyang epekto niya. Lalo na pagdating sa mga expenses, yun nga, sa presyo ng mga bilihin, sa market. Even employed Filipinos or minimum wage earners are struggling to budget their salary and deal with the price hikes. Patuloy pong pagtaas ng mga bilihin natin ngayon. Nagtatrabaho po ba? Ano naman po? Ano po yung opinion niyo sa patuloy na pagtaas ng bilihin? Ngayon, mahirap na mag-budget. Lalo na kung nagtatrabaho ka sa minimum wage earner, hindi na ganun kadali mag-budget ng expenses. Hindi na siya tulad dati na kumbaga sa itlog, di ba dati may 7.20 ganun. Ngayon wala na, parang nasa 7 na isa o 8. Kumbaga sobrang tumataas dahil sa inflation. Some are just accepting the fact that continuous price hikes are really happening and normal. All that they can do is to bear with it and adapt to those changes. Yung lang po yung opinion niyo po sa pagpatuloy na pagtaas po ng mga bilihin po natin ngayong panahon na to? Ganun po talaga. Nagtatrabaho kasi, po ba kayo? Okay po. Ganun po talaga, kasi pan po Kunyari, halimbawa sa mga paggawaan ng gatas, kasi nagmamahal din po yung gamit Opo. Kaya talagang dapat din po sila magtaas. Kaya normal po yung pagtaas din. Normal. Ano po ba? Yung kinikita niyo naman po, buwan-buwan, sapat naman po ba? O ano pong kinukulang din, ganyan? Sa akin po, kinukulang po kasi ang trabaho ko po, helper lang po ako. Kaya po, nagpapaaral pa po ako, high school na po. Kaya medyo kulang po. Paano naman po yung pang araw-araw na tatawid naman po, ganyan? Opo, may tatawid naman yung pang araw-araw. Kasi sa trabaho ko po, stay-in po ako Kaya naitatawid. Yung sa akin, yung sa anak ko, kahit pa paano naman po, naitatawid naman po. Kasi magkahiwalay po kami. Magkakahiwalay. Yung anak ko po nasa lola. Hindi po kayo nagkakasama, ganyan. Yun po. We are one, together with them. Hear out these voices of Filipino citizen hoping for a better life here in our beloved Siguro country. kung ibababa yung gasolina, mas maganda. Kasi yung pagbaba niya is kulang pa Opo. Hindi ka tulad dati, ang gasolina wala pang 50 pesos.
Ngayon, 60 plus na. Or 70, ganun. Ganun kataas. Opo. Kaya pagka ang gasolinas mas mababa pa, siguro mas medyo makakaipon. Yun po, yun na. Mga ganitong opportunities na inimunin sa carousel, mga LRTs na libre is parang i-prolong pa, pahabain pa. Siguro yun na lang din yung pwedeng solution for now. Gumawa sila ng action na mapapababa yung presyo ng gasolina. Tapos tulungan nila yung mga magsasaka. Nagbigay sila ng pandagdag ba para at least kahit papaano hindi siya para at least kahit papaano hindi ganun siya hindi mangungutang sa iba ng mga magsasaka. Hindi malaki yung gobyerno maggawa sila ng action na parang magpautang sila sa mga mamamayan or sa mga magsasaka na hindi ganun kataas yung tubo. Salamat. Kasi dati po, nagpapakad nga kami, 20 nga po may gasolina ka. 20 to 30 may gasolina ka. Ngayon, ang taas na po talaga ng gasolina. Hindi na makakapagpakad ka ng beto. Kulang na kulang. Kaya kung balik, papakad ka ngayon sa sandaan, isang lumapit para hindi siya mahusap. Magkaroon ako ng hanap buhay na yung pagtinda-tinda ko para mabuhay kami ng mag-iina. Kasi yung anak ko, nagtatrabaho lang siya sa doon sa yung mamihan para ipagkain kami sa araw-araw. Wala na po akong asawa. Wala na po kayong trabaho din. Wala na po ako ng trabaho. Buat na namatay yung anak ko, hindi na po ako na makapagtinda. Wala naman po akong punang gusto ko magtinda. Wala po akong punang. Yun po ang ano ko. The only bottom line of all of this is that all of us just wants to have a simple, comfortable, and prosperous lives. To spend our lives to the fullest without worrying how are we going to survive in the next days, months, or years to come. These recent changes that are happening, including the increase of prices in our basic necessities, fuel, utilities such as electricity and transportation, and services in healthcare, recreation, and labor are affecting all of us. Sometimes, it's just really a matter of privilege between us Filipinos. With that, we will not be silent. Here we are. We stand beside these people. We are one with them. And we demand for government's accountability and immediate action to the retrograding poverty in the Philippines.